Ayan guys, good morning. Kumusta po? Ngayon po ay may bagyo dito ngayon sa Northern Samar at sana naman po tulungan ninyo kami sa pagdadasal na sana naman po hindi masyadong maminsala, hindi makapaminsala dito ng mga buhay at ari-arian yung bagyong uwan. Ayan guys. Biyak na hulo, kuntseng ko ang ang pipilian. Yan estas más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Ibi, next move, pangit yan. Muchos besos ya encontraba, el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Ayan doon po sa ating mga kababayan sa Cebu, grabe yung epekto ng bagyong Tino at pati din dito sa Northern Samar. Pero ayan, kahit pa paano naka-survive na. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos ya encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo bien, todo mal. Que le di una mi vida, apagándola después. Ay, que vida tan oscura, sin tu amor no beberé. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Y ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma, ¿ha? Opo. En el alma solo tengo soledad. And guys, pa-share siya naman po ng live habang nagpugas ako dito. Yan, los besos ya encontraba, el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Hindi, naghugas ako ng mga pinagkainan natin, bibi. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo. Atay mo lang. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Ang panyo mamayinam. Ibi, huwag daw niyan kay pangit yan, Bibi. Ako magtatanong sa iyo,
sa iyong libot bayupuan. Kay basi magbunga piya ng gamot na nanaringsing. Inumduman kugod sa kasing-kasing ng gamot na nanaringsing. Inumduman kugod sa kasing-kasing. Daw nasusunog sid-sid sa langit, bisan ng dagat gindadayaki. Bangon sa unhan may nagkaingin, mamadlos huyop sininahin. Adton mga balud mula yan sa dagat, nga di sa kalawdan nagmamalatbaga. Ang inga dulong ang dagat marangga, ay nakapalaw mga dumaraga. Inday na kaingka, sang kasunog, sang bibiga. Ito katuig ang paglaga, ang aso waray kikitaan. Inday na kaingka, san kasunog, san insaya. Ito katuig ang paglaga, ang aso waray kikitaan. Aroy, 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 aroy. Aniya si bulan sa mga kahidlaw. Aroy, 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 aroy. Di ka ba maluoy ning pobreng alindahaw? Aroy. Bibi, babalik yan. Sige. Naroy, aroy, aniya si bulan. Ayan na. Sa mga kahidlaw, naroy, aroy, di ka ba maluoy ning pobreng alindahaw? Si Mano ka kun papadisan pasin lupiat nga taron, si Manong Palabiyo mahala gihapon. Guys, pa-share naman ng live natin. An utang nga taron ni Manong Palabiyo, dito pa kuha abukid ikapito, asya daw nga mahal. Adton iya presyo, iya paginsakay, tulo ka baluto. Diyak nagtatangisan, kawaray, diri banignayan, ang gintatangisan ko. Ang kawaray diri, ini nga lawas ko, nagligid-ligid, nasugad sembaka, nagkurukulit. Naroy, aroy, aniya si bulan sa mga kahidlaw. Aroy, aroy, di ka ba maluoy ning pobreng alindahaw? Ayan. Diak na huhulog kung tiyempo amihan,
Damuan punsyonan kapag pipilian. Pipiliun ko balay nga bulawan kay damuan tima. May lechon ngan salad. Diyak nahuhulog kung tiyempo amihan. Damuan punsyonan nga pagpipilian. Pipiliun ko balay nga bulawan kay damuan tima may lechon ngan salad. Day kung waray ka magyaga-yaga, inasal na kita yan na. May dana naton bata, aton bata, nagduro dalagan sa tuna. Inday kung waray ka magyaga-yaga, kinasal na kita yan na. May dana naton bata, aton bata, nagduro dalagan sa tuna. Inday kung waray ka magyaga-yaga, kinasal na kita yan na. May dana naton bata, aton bata, nagduro dalagan sa tuna. Dahil ano pa ba? Mga awiting mga makalumang kanta yung kinakanta natin kasi makaluma din tayo eh. Luma din kasi tayo eh. Ayan guys, mamaya basahin ko, hindi ko yun makita eh. Yung mga shoutout ninyo. Comment down below, shoutout natin yan. Guys, pa-share naman. Ayan, positibo lang tayo kahit may bagyo. Kasi kailangan daw-dahon ngalaya na pula na pagsan inay na magmaya pero ang taon ay nanghupaw kaano gulang sanang labay ng panahon nalaragang tanang gayod daw-dahon laya daw-dahon nga laya na pulak napadpad sama sa damgunga sa pagmata nahanaw nahisama ay ang gugma ko karon nasa tanang paglaom daw nawala na rin taon amo kini ang gugma ko kanimo way parad inay tawon ay nang hupaw kaano gunlang sanang labay ng panahon nalaragang tanang gayod daw-dahon laya matudlo akong imong mahalon hangtod sa lubnganan. Ayan guys, paborito ko yung mga gusto ko yung pagkanta
at mga Visayan songs, mga waray songs, mga kundiman. Ayan. Pero sa ngayon, hindi tayo masyadong makakanta ng dahil nasira na yung karaoke natin. Nag-antay pa tayo ng sponsor. Matulog akong tinulungan, mahalon hangtod ngamon kalipay an akong libati kay bugto kang bandi kinabuhi way sukol an akong pagtuo nga matuman an akong mga damgo kay ang iyakaman ni kiliran bulawanong magpangga ng punpunan dili mabalhon itik ning kasing-kasing kung sa dugano ako magpabiling sa ko nga walay makababag sa atong pagnahalay akong pinangga sa atong pagminahalay akong pinangga. Ayan, kanta-kanta habang naghuhugas. Ayan, kumusta kayo dyan? Hindi, antay lang. Pasensya na guys, di ko masyadong mabasa yung yung nilalapit ko talaga yan para mabasa kasi nearsighted kasi ako eh. Pero mamaya isa-isahin natin yan dyan. Ayan guys, please pa-help naman, pray naman yung mga tatamaan ng bagyo na sana hindi naman po masyadong lumakas at hindi makapaminsala ng kabuhayan at ari-arian at mga buhay. Okay, yung sunod na kantahin ko, paborito ito ng nanay ko. Ng nanay kong nagpariban. Where do I begin to tell the story? Antay mo lang, kaya babalik yan. Ang signal. Antay lang, kaya papasa ng hugas. Tingnan ko. Sige. Sandali Where do I begin to tell the story? How I live, I love can be. Mamaya kay basa. This sweet love story that is all that I see. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? Where her first hello she gave me to listen to all of mine. And dito sa where do I begin to tell the story how great I love can be.
The sweet love story that is older than the sea. Listen for it's true about the love that is to me. Where do I start? Where to first love? She gave a name to this simple world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'll never lonely alone. Who could be lonely? I reach for her hand. It's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll meet her till the stars all burn away, and she'll be there. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love will make we live until we die. My life is yours, and all because you came into my world with love, so softly love, wine for a days, warm by the sun, the velvet night. So no one has eyes. The vows of love we make we live until we die. My life is yours, and all because you came into my world with love, so softly love. Ah, Ika. One color day, one high the sun, this very night, when we are one, it's softly love, so no one can hide from the sky. About the love we make live until we die. My life is yours, and all because love warmed by the sun, the velvet night, when we are one. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love we make we live until we die. My life is yours, and all because you came into my world with love, so softly love.
Ayan, nandyan pa ba kayo? Parinig sa inyo yung traditional na what is this? Folk song ng mga Waray nun at tuwing Kapaskuhan. Ito yung tawag dito. Pasasadula sa kwento, kasaysayan ng pagkakasilang ng Batang Jesus. So, ang tawag nito ay, sa Waray ay panarit. Sa Tagalog ay panunuluyan. May kanta po yan. Maupay nga. Ulitin ko. Maupay nga kagabihon. Santa balay na harandon. Nasarit. Antayin mo lang. Nasarit kami pasiyo. Genisilyo landon. Kay na gagapihan kami pag nilakat namon dinhi sinigaran na mapuri nakalagsan na agi sino ka ba sino ito. Ayan guys, sa mga may gusto naman dyan mag-share naman kayo ng inyong mga blessings. Share naman kayo. Pambili lang namin ng tamban. Sino ka ba? Oh, bakit? Antayin mo lang, yung signal lang yan, maluya lang yung signal. Mabalik din yan. Sino ayan na nga niyo. Sino ka ba? Sino ito? Yan ang sasampit sa amon. Nano ang tuyo mo dakon. Nga imo titingo ansi pusip ako ini ikasimot tagadinhi nga nagdagmit pasingan din sinong Bibi, matuto ka magmakanta, Bibi, babalik din yan sinong kusimpa uli baba ha? Wala yan dirt kay ano pagkain ng baboy upo ito upo kuha nakasawa ito ito bawal kaya pagkain ng baboy alin ito upo kuha nakasawa anak si Juan si anak kay bud anak asawa dakwa nakabarakan minsan la sa hagdanan bisa
gadla sa hagdanan. Ha? Signal? Kan Maria lasiruhan nga makakapuway. Bibi, malaglag ka dyan. Niya kami din ikagahan. Kakain ka? Pansit. Gusto mo kumain ng pansit? Sige. Diri, good man, mahihimo. Oo. Inilapang sa iyo. Wala na, oo. Diri, diri, good man, mahihimo. Ini nga pagsarit niyo kay damo ang mga tao, puros mga kabalyero. Lakas, laka mo sa unhan, istansahan kabakahan, atong inggit kamalugan, sa dangilyo panilungan, sa unhan may kabablayan, sa dangilyo panaritan, kung baga dirito muyang magantos kamo magtuman, mag-anghon man kay Maria, simpag sarit simpag igda, ang kabalay na sisina, diri na buot pa sa ka, mag-anghon man kita pusi, kay makuri man ang pagpirit sa kasing masakit, para ispuso pag-una. Kaptin ako sa kay ang lawas umaluya, diri na ang wanta, ispu sa kumahangin. Maria pinalabi, kung kaburot unko ini, diri ka mabulay, diri. Ha? Kaya nga dyan. Ay pusip ayaw kapido, nga madara ang buot mo, hangad lasa Diyos Ginoo, kay maluyo sa tao, kami anay
Makadi kami tagbalay, malisin siya kami anay. Diri, Mama, tulong na ito ko nun. Hindi namin bahaw. Makadi kami tagbalay, malising siya kami anay. Diri niyo ikabudlay, ang paghapit madali ay. Makadi kami igsuon, malakat kami madayon, kami nala maglalaon, san kanan Diyos kaburukon. Utag balay na hamilin, ayaw kami kasinahi, amon lugaring pagsusi, san kan Maria ka agi. Maami pagsiran, dinisin iyo landong, kay nagagabihan kami. Pagnilakat namong dinhin, sinindalan nga makuri, nga talagsaan natin. Sino na nagsasangkit sa amon, nanawan ko yung muda ko, na ititingwaon, ang si Jose ako ini. Ikasi mo taga-dinhi, nga nagdagnit para sinangki, sinong bungtusin pag-uli. Ukod ko anak asawa, ang pag si Maria, ang makag anak niya, si Joaquin o si Ana, ay patid na ginigugma. Tulang kami paghigaan, kay tawa, dako anak kabaraka, bisan gadla sa hagdanan, kan Maria la si Roman, nga makapatuway niya, kami dinhi kagahan. Diri gud man mahihimo, ini nga pagsarit niyo, kay damuan mga tao,
Tansahan kabakahan, haton ninggin kamaligan, sadang niyo panaritan, sa unhan may kabablayan, sadang niyo panirungan. Kun baga di rito muyang, mag-antos ka mo magtuman, mag-anuman kit Maria, sin pagsarit sin pagigda, antag balay nasisina, diri nabuot pasaka. Ayan, magandang umaga. Katatapos lang natin maggawa-gawa dito sa mansion ng nanay kong nagpariband. Alam mo, ikaw muna. At kumusta mo? Ito po dito yung ano namin. Pakita ko sa inyo yung mansion namin. Hindi siya gumagana. Paano ba to? Ayan. Madalang kasi ako mag-live dito sa sa YouTube. Parang hindi siya na hindi ba yan na. Ayan guys, kumusta mo? Sino ba yung mga nandito? Basahin niyo natin isa-isa. Hi, ayan. Hello, who's this one? What is this? Coline Terco. Ang hirap basahin ng mga pangalan dito sa YouTube. Ayan. Basta shoutout sa inyo guys. Mamaya pag-upload natin, shoutout ko itong mga nandito para naman matuwa kayo. Kasi dito sa live, hindi ko alam kung may limit sa live, pero basta parang sa Facebook kasi nadidelete after 1 month. Ayan, kumusta mo guys? Dito maulan na po ngayon, may bagyo po ngayon dito sa Northern Samar at sana naman po ay hindi po malakas. At syempre, ayan, hinihingin na rin natin ang tulong ng ating mga subscribers dito. Sana po, ayan. So, ayan, we have top fans. Ibi, ano yan? Ibi. Oh, mag-hi ka, Bibi, ho. Yan yung Bibi ko dito. Ayan, oh. Hello po. Hello. Bibi, sabi mo hi. Taga saan po kayo? I'm from Lawang, Northern Samar. Kaizil, what is this? Drazi? Ayan, from Lawang, Northern Samar. Ayan. Route po. Bibi, mag-hi ka naman dito sa kanila, Bibi. Oh, ayan. Hi. Kaya wag mo subuin ang kamay mo. Ayan. Ito na lang kayo mamaya sa aking i-upload na video para naman makabawi ako sa inyong pag-antabay dyan. Ayan, sa lahat po na mga nag-share, kung may nag-share man, thank you po. Huwag ka na nito, baby, kaya nalaglag na. At syempre, higit sa lahat po, magdasal tayo palagi sa Panginoon para sa proteksyon, kaligtasan, at para sa mga biyaya. Thank you so much po sa inyong panonood. Bye for now. See you later. Mamaya magla-live din tayo. Sana hindi lumakas yung bagyo. Paano ba ito? Paano ba mag-end dito? Are you sure you want to stop streaming? Yes. Okay. Thank you.